So mga kalapatids, ka-Develop TV, nagbabalik tayo dito sa Develop TV mga kalapatids. Today's video mga kalapatids, ginawa po natin yan. So abangan sa ating video mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, nagbabalik tayo dito sa Develop TV mga kalapatids. Yan po, so ginawa po natin yung ating trapdoor. So nilagyan po natin yan ganyan sa ating flyer slope para kapag nagpapakain tayo at ma-training din natin sila dito na kapag nagpapakain tayo is bababa sila doon. So kada kakain, papakainin po natin yung kalapati natin mga kalapatids is ilalagay po natin dito and then tatawagin natin sila doon sa baba. Yan mga kalapatids. So sa ngayon mga kalapatids is kakatapos nila kumain. Yan, so nagpapahinga sila lahat. Yan, mapapansin nyo. So naka-ready na sila. Ready na mga yan na pwede na natin i-training dito sa lating loft mga kalapatids, mga flyers natin. Yan po. So di ko pa po sila ni-release, gawa ng mga 1 week ko po sila ilalagay dito para matandaan nila tong loob at para kapag pinakawalan natin sila mga kalapatids easy, hindi mag-overfly at alam nila yung babalikan nila mga kalapatids. So yan na naman mga kalapatids, gumagawa na naman yung hangin dito sa paligid namin. So maulan na naman maya maya mga kalapatids. Yan po, papansin nyo mga kalapatids, yan po. So maulap na naman. So yan po yung tawa-tawa natin mga kalapatids. Yan po dito po mga kalapatids. So ngayon po mga kalapatids is wala pa po akong tulog dahil gawa na nga ng yun nga mga kalapatids is may family business po tayo na tinutulungan po natin mga frontliners mga kalapatids. So sorry po dun sa ating salita mga kalapatids, nabulol tayo. Ayan, yan po mga kalapatids, kikita nyo. So i-judge nyo yan mga kalapatids kung maayos ba. DIY na DIY dito sa ating YouTube channel talaga mga kalapatids. Sa lahat ng ginagamit natin is DIY ang ginagamit natin. Ayan, so nilagyan ko ng 6 na bakod. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mga kalapatids para ma-training na natin sila. So by linggo or lunes mga kalapatids is uumpisa na natin sila i-training dito sa labas. So i-release natin sila dito kapag Sunday or Monday mga kalapatids. Ayan, so maingay, may nagpapatugtog dito sa amin sa paligid namin mga kalapatids. Ayan po. So lalagyan ko pa po ng tarapal dyan mga kalapatids para kapag nag-release tayo is hindi pumunta yung ibang inakay natin dito sa labas at may iwan doon yung iba. Ayan po. So update naman tayo sa mga mga kalapatids, sa mga breeders natin. Ayan, check natin kung namisa na ba yung itlog ng bluebird natin. Ayan po. So malinis dito sa ating loft. Ayan po. So pang na ngayon mga kalapatids, 17 na yata mga kalapatids. Ayan. So pang 18 day. So wala pa napipisa mga kalapatids. Ayan. So hinihintay natin mamisa. So baka bukas or mamaya mga kalapatids is mapisa na yan. Ayan. So di nyo makita pala. Ayan. Taas natin mga kalapatids. Ayan po. Kikita nyo naman mga kalapatids. Ayan. Silipin natin. So wala pa namimisa. So ito yung cock. Ayan o. Ayan. So nagpakain na rin ako mga kalapatids. So ito, naghihintay naman ng makakain si Isabella Line. Yan po siya, oh. So grabe talaga yung mata niya. Bilib talaga ako dito sa kay Isabella Line natin mga kalapatids. Yan po. May ano talaga, ano.
So matindi talaga yan mga kalapatids. Sarado natin. So di pa po napipisa din. So dalawa po yung buhay dyan na na-check natin. Dalawa pong similya yung nandyan mga kalapatids. Yan po. So punta naman tayo dito na gabi mga kalapatids. Dito sa dalawang puti natin. So ito kasi mga kalapatids is matapang to eh. So try natin ano yun. Oh, yan oh. Kita nyo agad mga kalapatids ang tapang ng kak. Yan. Yung kak natin mga kalapatids tapang. Yan o. Oh. Yan po oh. So sobrang tapang. So parang makikisabong tong ating kalapate oh. So maganda kaya mga kalapatids is isabong lang kaya natin tong kalapate natin. Yan o. So parang mananabong eh mga kalapatids eh. Yan o. Kita nyo naman oh. So tinatas niya agad yung kanyang kamay. Ay yung kanyang pakpak mga kalapatids. Yun o. Parang makikisabong. So isa lang yung nabuhay dyan mga kalapatids. Ayan. So yun yung hen mga kalapatids. Oh, white. So tara dito tayo sa mabilis na inaano natin, kinukondisyon na natin. Inumpisa na natin di kondisyon. So sarado ko muna to mga kalapatids para hindi makawala naman. Ayan. So sobrang puti. Dito yung gawi mga kalapatids sa hen section. Ayan. So dito naman yung hen section mga kalapatids. Ayan. So relax din sila. Relax na relax. So kinukondisyon na rin natin yung mga yan mga kalapatids. Ayan po. So yun yung isa. So yan po yung napanalunan. Yan, so palagi nasa labas mga kalapatids. And then, yan yung mga kak natin. Yan po yung mga kak natin na 4 kinukondisyon. So, by the 2 weeks or 3 weeks mga kalapatids, ready na yan i-breed mga kalapatids. Yan po. So, okay naman na yung droppings nila mga kalapatids. Okay na mga kalapatids. Ayan po. Yan sila lahat. Yan yung mga ano natin, sumisilip mga kalapatids. So mga ano, sumisilip. Yan po. Sumisilip sila ko. So mga kalapatids, yan lang muna yung ating ngayong update mga kalapatids. So yan o, kakawala si Isabella Line. So that's it muna yung ating update dito sa ating DIY Look TV mga kalapatids. Punta naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa Facebook at sa YouTube mga kalapatids. Yan po. So tara mga kalapatids, samahan nyo akong shoutout na sila. So yun mga kalapatids, babalik tayo. So dako naman tayo sa nagpapa-shoutout at sa mga nagpapabati sa ating Facebook at sa YouTube mga kalapatids. So shoutout kay J. Kurtz de Salis pa kalapatids. So shoutout sa iyo. So shoutout sa mga kasama niya. Shoutout kay Ethan, Mark, CCJ, Jared palagi. So yan, sila palagi yun. So isasalin natin mga yan palagi sa ating paraffol mga kalapatids. So mga suportang tunay yan palagi sa ating YouTube channel mga kalapatids. So yan mga kalapatids. So nandyan sila palagi para supportan tayo dito sa ating DIY Look TV mga kalapatids. Yan. So shoutout kay Just Look. So supportan ninyo yan mga kalapatids. So shoutout kay si MCH05 Pigeon Love. So shoutout din sa'yo. Yan. So shoutout kay Joris de Salis. So isa lang din yan mga kalapatids. O yan. So si OK kayo. Yan. So shoutout sa'yo. So shoutout kay Mike Lichi Rioja. Yan. So shoutout sa'yo. So shoutout din kay Angela Gacos. Yo. So shoutout sa'yo Angela Gacos. Yan. So mga kalapatids, dito sa ating YouTube channel mga kalapatids is maabot natin unti-unti yung 1K subscriber. Yan. Aangat tayo kung patuloy natin susuporta na yung isa't isa mga kalapatids. Ayan yung ating mga rule dito mga kalapatids is manood lang palagi at patapusin natin yung video mga kalapatids. Huwag mong papabayaan na hindi mo tumatapos mga kalapatids dahil
dito natin nasusukat kung gaano ka ka-supportive sa ating YouTube channel mga kalapatid. So next natin ay shoutout kay wala na mga kalapatid. So supportan nyo si Cyrus. So shoutout kay Cyrus yan. So supportan din natin si Ping Pong Love TV. So yan lang mga kalapatids yung mga nagpapa-shoutout dito sa ating YouTube channel mga kapatids. Ayan. So ito lang yung ating mga nagpapa-shoutout mga kalapatids. So dako naman tayo sa ating announcement sa ating paraffle. Sa mga nagtatanong mga kalapatids at dun sa previous video natin mga kalapatids is kailangan po natin gawin yung disinfect. Mag-disinfect once a week sa ating loft mga kalapatids dahil para maalis yung virus sa loft natin at hindi po madamay yung ating mga kalapatids. So palagi natin pinapaalalayan ngayon. Mula ngayon mga kalapatids, gawin mo na yan. At para ang iyong loft is malinis. Wala pong virus mga kalapatids. So pinagpapawisan tayo mga kalapatids. Ayan. So maganda po yun sa ating loft na gawin yun araw-araw mga kalapatids. So yun lang yung payo ko sa ating mga kalapatids ngayon mga kalapatids. And then yun sa paraffle natin mga kalapatids. So huwag mong kakalimutan na mag-like, comment, and subscribe palagi sa ating YouTube channel. Magko-comment ka palagi dyan mga kalapatids para suportang tunay ka, para mapansin kita palagi. Yan, para masama kita sa paraffle natin mga kalapatids. Yan. So hanggang dito na ang ating video mga kalapatids. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kalapatids. Huwag mo kakalimutan na hindi mo ito i-subscribe at iyon mo yung ring para updated ka palagi at mag-notify sa yung sa yung cellphone mga kalapatids. So that's it mga kalapatids. Hanggang dito lang yung ating video. Peace. Hanggang sa susunod na video mga kalapatids.